Okay, I'm here at Monaco Street and I'm going to visit the house of the Kaampued family. Morning po! Kinakamusta po kayo ni Raquel po? Wala. Po. Pero okay naman po kayo? Okay. Paano ka napunta? Sa internet po. Sa Quezon City na po ako nakatira po eh. Wala, sira yung kanina yun na nagka-kuryente, hindi naman namin masaksa. Baka kami basa pa. Buti naman po. Yun lang, hanggang dyan po? Paano po kayo natulog? Saan po kayo? Yung anak ko na may anak na punta dyan. Okay. So, gumawa naman ako ng pinaka-platform sa taas. Yung kami natulog. Doon po kayo natulog? Gumawa ako ng platform. I'm here at 114 Adelaide Street. Somebody emailed me to check the caretaker here. Tao po! Tao po! Nobody's answering. Pwede po kay Oka. Opo. Kayo po si Oka. Oo. Nag-email sa akin yung may-ari nitong bahay. Kamusta daw kayo? Okay, man. Pwede pa check lang. Tignan ko lang yung bahay ninyo, ha? Ano po? Hindi, ano po, nag-email sa akin kasi may ginawa ako sa internet. Nakita... Yung mga galing niya sa US, yan, bumagsak yan, Ang alin po? Bumagsak yan, yung mga ano nila, pinatayo ko Ito lang, ang inano ko lang, yung mga papeles niya, okay lang, sa taas. Yun lang ang importante. Di ba, yung mabasa lahat. Dito, takwa, ano niya? Opo. Lahat, Saan ka natulog dito, kuya? yung una, Opo. sa mag-akyat ako. Yung hindi ko na kinaya, lumipat na ako sa bahay. Ito yung mga ano nila, kung ano, parang... Oo. Saan ang tubig dito, kuya Oka? Yung bandang alas 11 ng gabi, dito na. Pag labas ko ng alas 12, dito na. Yung Okay. dito sa bahay, dito yan Dito sa loob ng bahay. Isipin mo nga, inabot pa to. Inabot pa yan. Hindi ko na may, yurik na Tinaas ko yan. Bumagsak ulit. Pero sabi yung, gagana pa yan, pero TV wala na. Napatay mo yung switch breaker? Inuna ko yung breaker. Okay, tama kuya. Galing Wala pa. Sa amin doon, meron na. Sa Stockholm Street ako eh. Kasi papapalitan itong itong kontador nito Okay. Lahat mga nila, lahat nilang yung mga papeles nila. Yun na. Hinayaan ko na yung hindi ko na hindi ko man naiyaw. Pagod na ako ninyo. Sige Wala lang. nga ang naglilinis niyan. Maglalaban naman ako bukas. Katulong kuya. Wala. Kaya ko lang yan. Okay. Ang dami niyan Yan, pag naglaba din ako, hindi ko yan guys sa isang araw. Bukas ipapaayos ko yung washing machine. Then lumutang din yan. Lumutang. Ako pupunta ako sa mga bahay-bahay kasi yung mga nasa abroad, sumusulat sa akin. Gusto tingnan yung bahay dito sa Green Park. Makita mo talaga sa Yung sa amin din naglagpas tao pa nga sa amin doon Kasi paano, kawawa. Ang inyong bahay. Kilala mo din si JC. Nag-email sa akin, sa internet lang. Sige, thank you kuya ha. Sabihin mo. Kinuna ko nga Isipin mo yan yung libit niya. Yung libit nito.